ay pabiyahe na. Punta lang tayo ng Cityland kasi sunduin ko si Hershey. Shout out sa pamilya ko dyan sa Usamis, Kagasan family, mama, papa ko may suon. Shout out sa inyo dyan. Kita-kits sa sa December po. Excited na rin akong umuwi. Excited na akong umuwi, guys. So ayun, pag ito nasa gitna na, yan, pwede na akong bumiyahe. Okay, tayo babiyahe na, guys. Ngayon ay Webis, coding ko ngayon, pero nag-post ang LTO or MMDA na exempted yung yung mga coding ngayon gawa ng yun nga, bagyo kahapon. So ngayon kailangan bumiyahe yung mga tao, kailangan bumiyahe ng mga Grab, mga Lalamove, kahit coding sila. Pero pag meron pa para sa akin ngayon na enforcer, may screenshot naman ako dito na proof, pakita ko lang sa kanila. Tingnan natin kung paparahin ako ng enforcer coding. Alam nila na exempted, di ba? Shout out sa'yo, boss. Hoy, anong nangyari? Bakit tinikitan yung isa? Baka beating the red light. So guys, dito ako ngayon sa papuntang Cityland. At nakita ako ng enforcer. Tinignan lang yung plate number ko. Siguro alam nila na coding ako ngayon. Kasi Webis ngayon 8 yung plate number ko. Exempted kasi yung coding ngayon gawa ng may bagyo, diba? Yan, dating gawi dito ako dumadaan palagi pag papunta ako ng office at pauwi na ako ng papuntang bahay. Yan, dito na po tayo sa Cityland. Grabe yung baha dito kahapon, ang lalim, daming basura. So akyat lang tayo. Good morning. Good morning. Guys, dito na ako sa Cityland. Habang hinihintay ko si Hershey, punas-punas muna ako.
mag-get tayo ng unit gas kasi may naiwan sir. Ano pa? Ito. Ibalis na ako. Bye bye. Bye guys. So yun guys, bababa na tayo ng parking. May nakalimutan lang. So yun guys, dito na ako sa office at natin ko na si Hershey. So mamaya, update na naman ulit mamaya, papunta ako ng Terminal 2. So yun guys, update, papunta na tayo ng sa airport. Mukhang uulan na naman ah. So yun guys, malapit na tayo sa airport. Malapit na tayo sa Terminal 2. At buti nagahan ko kasi medyo traffic. So yun guys, hindi binasa yung card natin. Thank you po. Guys, dito na tayo sa Terminal 2 ng arrival. At tayo mag-park muna. Guys, parking lang tayo. Kasi meron pang isang oras yung hintay ko. So ayan guys, park lang tayo. Walang tao. Thank you. Yan guys, nakapag-park na din ako. Dito ko na lang sila hintayin. Kasi na-monitor ko naman yung flight nila. Malalaman ko sa Google kung nakalanding na. Pag nakaland na, lalabas na ako ng parking. Kasi malayo pa kasi yung nila eh. Ako na lang yung pupunta dun. So guys, dito ako sa Terminal 2 ng arrival. Yan. Daming nakapark. Pero dami ding daming ding space na parking. Marami. So hindi ako nahirapan maghanap ng parking. Hindi katulad nung nagsundo kami ni Ding Dong dito pa rin nung nagsundo kami ni Hershey tsaka ni Bob. Wala kaming maparkingan nun. At lalabas lang ako para mapatay ko yung makina kasi para tipid sa gas ba. Labas lang tayo guys. Yan.
So yun guys, habang nandito ako sa parking, mag-i-edit muna ako ng video para mamayang gabi post ko na lang, di ba? So update ulit mamaya pag nasundo ko na sila, boss. So yun guys, nahatid ko na sila, boss, at papalik na tayo ng Makati. Hindi na ako nag-video kanina kasi nandyan yung pamilya ni boss. Nakakaya mag-vlog. Nakakaya mag-video. Biyahe tayo ng mga 45 minutes or 40 minutes lang. Time na tayo dito sa may guardhouse kasi nag-iwan ako ng ID doon. Kilala ko yung nag-drive dun ah. Si ano yun ah. Sino vlogger nga yun? Vlogger din yun eh. Mag-jowa. Palabas na tayo guys. Punta mo.
guys, dito na tayo sa Makati. At pahinga na. Ano na guys, kakapagod na. Malapit na tayo sa ano guys, sa office. Lutang si ate, nasa gitna. Iniwan siguro na boyfriend yun. Up. Maganda sana yung ano guys, no, GoPro ba, di ba? Kaso mahal eh, hindi ko afford. Pero okay na din to. At gulat si kuya. Ay, sa wakas nakarating din. Ayan. Okay. Nakaharang guys. Suma tayo para mag-park. Ang sikip kasi ng parking dito guys. Yan. So yan guys, dito na ako sa office. At dito ko natatapusin yung video ko, yung vlog ko. Yan. Keep safe and keep on driving.